Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Harvey. Taong 1968, Dulag, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 10 taong gulang pa lamang itong si Harvey. Kasalukuyan siyang nag-aaral sa elementarya kasama ang mga kapatid niya. Kagaya ng karamihan, pangkaraniwan lang din ang kanyang pinagmulan. Hindi naman sila mayaman, tipong tamang-tama lang. Ayon sa kanya, na nagsimula ang kanyang mga karanasan sa isang matandang araw-araw bumibisita sa kanilang tahanan. Tiyuhin kasi yun ng kanyang ama, kaya palagi itong pumupunta sa kanila para makipag-usap at makipag-inuman. Siyempre, hindi naman yun matatanggihan ng kanyang magulang, pagpapakita na rin ng respeto bilang kadugo nito. Dagdag pa niya na, sa halos ilang beses niyang pagsilay sa tiyuhin niyang yon, hindi niya mawari pero nakakaramdam talaga siya ng kakaiba. Agaw pansin din para sa kanya ang suot-suot nitong kwintas na animoy isang ngipin ng kung anong hayop. Ilang beses na rin niya yung naitanong sa kanyang ama, pero ayon dito, mas mainam na wag na lamang nilang pag-usapan ang tungkol sa kanyang lolo. Dala ng kuryosidad noon ni Harvey, humanap siya ng paraan para kausapin ito. Kahit anong gawin niya noon, tila bang hindi mapakali ang kanyang sarili hanggat hindi niya yon napagbibigyan sa nais nitong mangyari. Isang araw, nagkataon namang wala silang pasok. Imbis na maagang umuwi sa kanilang tahanan, nagdesisyon itong si Harvey na bumisita sa bahay ng lolo niya. Hindi naman kasi yun malayo, kaya inaasahan niyang makakauwi rin siya anumang oras niya gustuhin. Sa pagdating niya sa bahay nito, nadatnan niya yung naghahasa ng palakol sa lilim ng isang puno. Pagsilay nito sa kanya, nakangiti naman siya nitong pinaypay habang nagwiwika yun ng, "Oh Harvey, ba't ka nandito? Pinapunta ka ba ng ama mo?" Nang marinig naman ni Harvey ang sinabi nito, dahan-dahan naman siya roong lumapit habang patuloy na nagsasawalang imik. Paglapit niya sa kinaroroonan ng lolo niya, mahinahon naman siyang sumagot rito ng, "Wala akong nag-utos sa akin puntahan kayo. Nandito ho ako dahil sa sariling kagustuhan ko. Lo, meron sana akong itatanong sa inyo eh. Kung ayos lang ho." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong itinigil ang kanyang ginagawa. Pagkababa nito ng palakol, inabutan naman siya nito ng isang maliit na upuan para naman kahit papaano maging komportable siya habang naglalahad ng mga bagay-bagay. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na inilahad ni Harvey ang tungkol sa mga bagay-bagay na nagbibigay katanungan sa kanyang isipan. Isa sa mga itinanong niya noon sa kanyang lolo ay tungkol sa mga kakaiba nitong kwintas na isinusuot tuwing pumupunta yon sa kanilang tahanan. Dagdag pa niya na sa kanilang lugar, tanging ito lamang ang may bukod tanging abubot sa katawan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon ukol sa mga bagay nitong narinig. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nila, inilahad ng kanyang lolo sa kanya na ang lahat ng kwintas nito ay merong iba't ibang tungkulin sa kanyang katawan. "Naniniwala ka ba sa kapangyarihan, iho?" "Kung naniniwala ka, yan ang rason kung bakit mo ko nakikitang nagsusuot ng mga sinasabi mong abubot. Nakakatawa man sila sa iyong paningin, pero sobra-sobra silang nakakatulong sa akin." Pahayag ng lolo niya sa kanya.
Dahil dito, mariin namang pinag-isipan ni Harvey ang mga sinabi nito. Aminado naman kasi siyang nakarinig na siya ng mga usapin na merong kinalaman sa ganoong bagay, subalit hindi siya lubos na naniniwala. Ayon sa kanya na, maaaring masyadong bata pa siya noon para makaintindi ng mga bagay-bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang tungkol sa istorya ng lolo niya noong mga panahong ipinagdadalang tao pa lamang siya. Ayon sa salaysay ng kanyang lolo, muntika na siya noong makain ng aswang, subalit nagawa siyang maisalba ng pangontra nitong ibinigay sa kanyang ina. Mariin din itong inilahad na silang lahat na magkakapatid ay nakinabang sa pangontrang yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, ipinakita nito sa kanya ang isang maliit na pangontra na gawa sa tinahing pinatuyong balat ng hayop. Matigas din ang laman ng bagay na yon na parabang isa itong batong binalot sa papel. Habang hawak-hawak niya ito, doon niya napagtanto na napakalamig ng bagay na yon. Pakiramdam niya para itong yelo na hindi nalulusaw. Ibinabad din yon ng lolo niya sa kumukulong tubig pero hindi pa rin nagbago ang temperatura nito. Dahil sa kanyang nasaksihan, doon na niya unti-unting nakumbinsi ang kanyang sarili na totoo nga ang sinasabi nito ukol sa mga pangontra. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagdesisyon na siyang umuwi. Bukod kasi sa malapit nang sumapit ang hapon, may usapan din sila ng mga kaibigan niya na maglalaro sila sa gilid ng irigasyon. Maya-maya pa, minabuti niyang magpaalam sa kanyang lolo para makaalis na. Pagka-uwi niya sa kanilang bahay, doon bumungad ang mga kababata niyang kanina pang naghihintay. Sa itsura ng mga ito, pansin na pansin ni Harvey ang pagiging iritable nito habang pinagmamasdan siya. Inaasahan naman niya ang bagay na yon, lalo pat aminado rin siyang hindi siya sumunod sa kanilang usapan. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, agad naman siyang hinila ng isa sa mga ito patungo sa likurang bahagi ng bahay nila kung nasaan ang irigasyong kanilang pupuntahan. "Saan ka ba nagpupunta, Harvey? Kanina pa kami naghihintay sa iyo rito ah. Kahit kailan talaga hindi ka marunong sumunod sa usapan." Wika ng isa sa mga kaibigan niya. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagdating nila sa gilid ng irigasyon, doon niya nakita ang mga pamingwit nitong daladala. Habang nanghuhuli sila noon ng isda, masaya namang lumalangoy sa irigasyon ang iilan sa mga kasama nila na walang dalang pamingwit. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananatili nila sa lugar, bigla naman sila noong nabulabog matapos nilang marinig ang isa nilang kaibigan na bigla na lamang sumigaw sa gitnang parte ng irigasyon. Pagsilay nila sa kinaroroonan nito, doon nila yung nasilayang naliligo na sa sarili nitong dugo habang pilit na nagpupumiglas sa kung anumang hayop na nakagat sa binti niya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila yung mabilis na pumailalim sa tubig. Habang patuloy silang nagmamasid, doon nila nakita ang buntot ng isang malaking buwaya na mabilis din namang lumangoy papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, agad naman silang tumakbo patungo sa tahanan ni Harvey para ilahad sa mga magulang nito ang tungkol sa mga nangyari. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, dali-dali naman silang tumungo sa irigasyon, ngunit pagdating nila sa lugar, wala na silang nadatnan maliban sa banayad na pagdaloy ng tubig. Sinubukan pa nilang hanapin ang labi nito sa dulong parte, pero sa kasamaang palad, wala na silang natagpuan. Ultimo kakapiranggot na peraso ng damit nito, bigo silang makahanap.
Dahil sa pangyayari, naging kaduda-duda para sa kanyang ama ang mga bagay na kanilang sinabi. Subalit hindi naglaon dahil sa matindi nilang pamimilit, wala na din itong nagawa kundi ang maniwala. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na silang pumunta sa bahay ng kaibigan nila. Bagaman alam nilang may posibilidad na magalit sa kanila ang mga magulang nito, wala silang pagpipilian kundi ilahad ang totoo. Sa pagdating nila sa bahay ng kanilang kaibigan, halos manginig naman ang kanyang buong katawan dahil sa kaba. Gayunpaman, pinilit pa rin nilang harapin ang kanilang kinakatakutan alinsunod sa nais mangyari ng kanyang ama. Ayon dito, na kapag hindi nila inilahad ang tungkol doon, may posibilidad na pagdudahan sila nito na meron silang kinalaman ukol sa pagkawala ng kanilang kaibigan. Dagdag pa ng kanyang ama na paniguradong magagalit ang pamilya nito sa kanila, ngunit wala silang pagpipilian kundi yon ay tanggapin. Maya-maya pa, nang masipat na nila Harvey ang ama ng kaibigan nila, halos hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Oh, Harvey, bakit kasama mo ang tatay mo? Anong kailangan nyo? Bungad na wika ng ama ng kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit naman siya noong sumasagot, subalit sa kasamaang palad, walang tinig ang lumalabas sa kanyang bibig. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, nagpasya yung ito na ang kokompronta sa ama ng kaibigan nito. Pare, meron lang sana kaming aaminin sa'yo. Nais ko sanang maging kalmado ka para naman maunawaan mo ang mga nangyari. Hindi ito biro. Seryoso itong bagay. Huwag kang mag-alala. Tutulong naman kami sa abot ng aming makakaya. Seryosong sagot naman dito ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, bakas sa lalaking yon ang matinding pagtataka sa mga mata nito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na naglakas loob ang kanyang ama na ibahagi ang tungkol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ng kumpare niya, para yung nablangko na para bang hindi na nito alam kung totoo ba ang mga bagay na kanyang nalaman. Halos ilang minuto rin yung natigilan hanggang sa mag-umpisa na yung magwala na para bang inaakala lamang nitong nagbibiro lang sila. Ilang ulit din sila nitong tinanong ukol sa kanilang naging pahayag sa pagbabakasakaling magbabago pa yon. Ngunit sa kasamaang palad, patuloy pa ring naninindigan ang ama ni Harvey ukol sa naging pahayag nito. Dahil dito, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang makinig sa kabuuang nangyari. Lubos naman ang naging pasalamat nila rito sa kadahilan ng hindi na humantong sa hindi inaasahang tagpo ang naganap na pag-uusap. Matapos nilang magkasundo, agad naman silang tumungo sa irigasyon para ipagpatuloy ang kanilang naudlot na paghahanap. Bagaman bakas sa pagmumukha ng ama ng kaibigan ni Harvey ang galit, hindi ito nagpadalos-dalos sa nararamdaman nitong bugso ng damdamin. Hanggat maaari rin, iniwasan nilang ipagtapat yon sa asawa nito, lalo pat meron yung sakit sa puso. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanap, nanatili silang bigong makakita ng anumang palatandaang makapagtutunton sa kinaroroonan ng anak nito. Nang mapagtanto naman nilang wala silang makikita sa lugar na yon, minabuti nilang tumungo sa tahanan nila Harvey sa pagbabakasakaling bumisita roon ang kanyang lolo. Pagdating nila sa lugar, kagaya ng inaasahan, nadatnan nila ang matanda na masayang nakikipaglaro sa bunso niyang kapatid. Nang masipat naman ito ang kanilang pagdating, bahagya naman yung natigilan para makipag-usap sa kanila. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, walang pagdadalawang isip namang inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari. Lahat din ng haka-hakang naisip nito ay kanya ring ibinahagi
sa paniniwalang makakatulong yon sa kanilang gagawing paghahanap sa bata. Nang marinig naman ito ng kanyang lolo, wala na yung ibang inilahad kundi ang tungkol sa isang aswang na merong mga alagang hayop. Naniniwala ito, yon ang bumibiktima sa kaibigan niya. Dagdag pa ng lolo niya na alam niya ang bahay ng nilalang na yon, kung kaya't mas mainam na yun na muna ang kanilang puntahan para makumpirma kung ito ba talaga ang kumuha o hindi. Dahil sa sinabi ng matanda, agad naman silang nagkasundo na puntahan ang sinasabi nitong aswang kahit malapit nang sumapit ang gabi. Hindi naman gaanong nababahala noon sila Harvey sa kadahilan ng alam naman nila ang kakayahan ng lolo niya. Habang binabagtas nila ang daan, doon na nila dahan-dahang napapansin na papatawid na pala sila sa irigasyon. Pagdating nila sa kabilang ibayo nito, dali-dali naman nilang tinahak ang daan na nasa gitna ng mga bakawan. Sa pagdating nila sa dulong parte, doon bumungad sa kanila ang isang kubo na merong kumukulong kawa sa labas ng bahay. Punong-puno ng tubig ang kawang yon, kalakip ng iilang karneng animoy pinapalambot nito. Nang masipat naman yon ng kanyang lolo, bigla na lamang yung napamura habang mabilis na nilalapitan ang tahanan ng aswang. Sa pagpasok nila sa bakuran nito, sakto naman ang paglabas ng isang matandang babae na merong bitbit na ulo ng baboy. Dala ng pagkagulat nito sa kanilang pagdating, agad naman itong naitapon papaloob ng kubo ang ulo ng baboy na nais sana nitong pakuluan. Matapos yung gawin ng babae, pilit nitong ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin. Subalit kahit anong gawin nito para umiwas, hindi yun sapat upang matakasan nito ang galit ng kanyang lolo. Pagsilay naman ng matanda na bumunot yon ng punyal, agad naman itong itinaas ang kamay nito habang nagwiwika sa lolo niya ng, "Wala akong ginawang masama. Nagkakamali ka ng inaakala. Pakiusap, pakinggan mo muna ako bago mo ako husgahan." "Wala. Ano yung tinapon mo sa loob? Akala mo ba hindi ko yun nakita? Imelda, matagal na kitang kilala. Alam ko ang lahat ng kalokohang ginagawa mo. Ilang beses na kitang pinagpasensyahan. Alam mo yan. Ngayon, kailangan ko ng kasagutan. Ikaw ba ang pumatay sa batang naglalaro kanina sa irigasyon? Nakita ng apo ko ang isa sa mga alaga mo, kaya wala ka ngayong magiging lusot sa amin." Sagot naman dito ng lolo niya. Matapos itong marinig ng babae, pilit naman yung nagmaang-maangan na para bang hindi nito alam ang kanyang isasagot. Maya-maya pa, nang akmang magsasalita na ito, bigla naman yung sinugod ng kanyang lolo sabay unday ng isang malakas na suntok sa dibdib nito. Pagbagsak ng nilalang na yon sa lupa, doon nila nakita ang iilan sa mga alaga nito na mabilis na lumabas mula sa loob ng kubo. Kabilang sa mga hayop na naroon ay ang buwayang kasing itim ng uling at dalawang may katangkarang kambing. May aso rin sila noong nakita, kalakip ang isang ahas na mabilis na lumalangoy sa sapa. Nang masipat naman yon ng lolo niya, hindi na ito nagdalawang isip na tigalpuhin ng buwaya sabay unday ng saksak sa leeg nito. Halos hindi yun tinantana ng kanyang lolo hanggang sa tuluyan na yung mamatay. Di pa yun nakontento, winakwak nito ang katawan ng hayop kung saan doon bumungad sa kanila ang punit-punit na damit ng kaibigan niya. Sa puntong yon, ang ama na mismo nito ang nagkumpirma na yun nga ang damit ng anak niya. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bumuhos ang emosyon nito, kung saan agad naman nila yung pinigilan na sumugod sa nilalang. Subalit, kahit anong gawin nila, hindi yun sapat upang mapigilan ang galit na nararamdaman nito.
Nang medyo malapit na yon sa kinaroroonan ng aswang, maigi naman yung binantayan ng kanyang lolo upang hindi ito mapahamak. Nang masipat naman yon ng babae, pilit naman itong ipinagtanggol ang kanyang sarili, ngunit nang marinig nito ang banta ng lolo ni Harvey, tila bang nawalan yon ng lakas para lumaban. Sinubukan mong sakta ng taong yan. Hindi ako magdadalawang isip na pugutan ka. Huwag mo akong susubukan, Imelda. Alam mo kung ano ang ugali ko. Babala ng lolo niya sa babae. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang nilalang kundi ang magsisisigaw habang paulit-ulit siya nitong minumura. Maya't maya rin ang pagsumpa nito sa kanya, subalit alam naman niyang hindi yun tatalab. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit ng ama ng batang pinatay nito, paulit-ulit naman niya yung pinagsususuntok hanggang sa tuluyan na yung bumagsak sa lupa. Nang akmang tatayo pa ang nilalang na yon, walang habas naman yung pinagbababato ng ama ng bata hanggang sa muli na naman yung bumagsak sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na ang nilalang na lumaban hanggang kamatayan. Sa isang iglap, narinig na lamang nila itong bumulong ng mga usal sa hangin na siyang naging sanhi upang dahan-dahan yung magpalit ng anyo. Nag-umpisa na ring mag-angil ang mga alaga nito hanggang sa dumating ang puntong tinubuan na din yun ng matatalas na mga pangil at kuko. Pagtayo ng babae sa kanilang harapan, saksing buhay itong si Harvey kung ano ang totoong anyo ng isang ganap na aswang. Ayon sa kanya, na kapag ang mga aswang ay nakapagpalit anyo na, hindi yon gumagamit ng diyalekto ng tao. Meron yung sariling diyalekto kung saan may kakayahan naman ng mga antingero na maunawaan ito. Dagdag pa ng lolo niya na meron namang iilang tao ang nakakaintindi sa diyalekto ng mga aswang, pero pili lamang ang mga ito. Habang umaangil ang nilalang na yon, agad naman itong inutusan ang isang kambing na sugurin ang lalaking nanakit sa kanya. Pagsilay naman ng lalaki na papasugod na ito, mabilis naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang kanyang lolo kundi kunin ang isa sa mga kwintas nito na merong palawit na kulay itim na bato. Bago pa man makalapit sa kanila ang mga nilalang, mabilis yung binasag ng kanyang lolo kung saan doon tumambad sa kanya ang napakaraming mga engkantong nagiging kahawig nito. Sa isang iglap, napuno ang lugar ng wangis ng lolo niya na siyang naging sanhi upang umatras ng bahagya ang mga alaga ng aswang. Dahil sa pagkaantala ng labanan, nagkaroon naman ng pagkakataon ng lolo niya para siya ay malapitan at maihipan ng usal sa noo. Pagkaihip na pagkaihip nito, doon na unawaan ni Harvey ang sinasabi ng nilalang. Huwag kang umastang wala kong laban sa'yo. Kahit tangan mo pa ang makapangyarihang mutya ng suso, hindi kita aatrasan. Alam kong darating ang araw na ito, kaya ilang taon din kitang pinaghandaan. Wika ng nilalang na yon sa lolo niya. Matapos naman itong marinig ng matanda, laking gulat na lamang ni Harvey nang bigla itong maglaho sa tabi niya at kasabay nito ang mabilis nitong paglitaw sa likurang bahagi ng nilalang. Bago pa man ito matunugan ang ginawa ng kanyang lolo, bumulwak na sa leeg nito ang itim nitong dugo. Nang akmang susugod pa sa kanya ang mga alaga nito, walang habas naman yung pinagtulungan ng kanyang mga kawangis hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na rin yung binawian ng buhay. Sa pagkamatay ng mga ito, mahinahon namang nagwika doon ang kanyang lolo ng, Magpahinga ka na, Imelda. Alam kong matagal panahon ka nang napapagod. Pasensya ka na. Akala ko'y mapagbabago pa kita. Nang marinig naman ni Harvey ang sinabi nito,
naging palaisipan para sa kanya kung ano ang nakaraan ng kanyang lolo at ng nilalang na yon. Makailang beses niya rin yung itinanong roon noong nabubuhay pa ito, pero sa kasamaang palad, wala siyang nakuha doong detalye. Tuwing binabanggit niya kasi yun sa matanda, napakatahimik lamang nito na para bang ayaw na nitong pag-usapan ang mga bagay-bagay na meron doong kinalaman. Hanggang sa mamatay na lamang ang lolo niya, kinimkim nito ang sikretong namamagitan sa kanila ng nilalang na minsan itong pinaslang. Pero alam niyo ba, kalakip ng mga sikretong hindi na ibunyag ni Harvey ay ang karanasan naman niyang patuloy na nananatili sa kanyang memorya ukol sa likod ng katotohanan ng mga aswang at kung papaano niya rin nasaksihan ang mga paggalaw ng mga natatanging mga alagang hayop ni Imelda. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga no, parang bigla ako nagkaroon ng interes kung ano nga bang meron sa pagitan ng lolo ni Harvey at saka neto ni Tandang Imelda. 'Di ba? Parang ano kaya sila? Magkapatid? Magpinsan? O malayong magkamag-anak? O ang pinakamalupit, dating magkasintahan? Pwedeng ganon, 'di ba? Tsaka alam din ni Imelda na nagtatangan to si Harvey ng ay yung lolo ni Harvey ng mutya ng suso eh. So kung hindi sila nagkaroon ng malalim na relasyon neto, malamang sa malamang hindi yun malalaman ni Imelda. Ano nga kaya, no? Medyo na-curious ako eh. Pero ang masasabi ko sa buong kwento, medyo nakakapangilabot, no? Lalo na kung kayo ay nakatira malapit sa ilog. Kasi hindi nyo naman mamamalayan kung ano-ano yung mga nilalang na nakatira sa ilalim niyan eh. Lalo na kapag gabi, di ba? Tapos may ganito pang klase ng kwento na kayang kontrolin ng aswang yung isang buhaya. Parang hindi nga lang buhaya, ang dami niyang alaga eh. May ahas pa, may kambing, tapos kung ano-ano pa. So medyo nakakatakot lang to, no, yung ganitong klase ng aswang na, oo, nakita mong kinain ng buhaya yung kaibigan mo. Pero kung wala kang alam pagdating sa mga ganitong bagay, lalo na sa mga lihim na karunungan, iisipin mo talaga na yung buhaya yung kumain. Pero hindi pala. Inutusan pala yon ng aswang. Diba? Medyo nakakatakot kapag iisipin mo talaga no? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.